guys, magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta kayo guys? Yung stand ko guys, kapag nagbablog ako, binalik kasi ng mga kikiting ko yung stand ko. Ito po guys, nabalik po kasi. Ginagamit ko to pag nagbablog. Nabalik na. Ayan, kaya gagawa na lang ng paraan para magamit ko na po siya ulit. Ayan guys. Hindi pa po siya sumakto kasi nabalik na po kasi yung dulo nito eh. Ayan po. Nabalik na yung meron pang medyo maliit nito na sasakto siya dito sa ano. Ayan guys. Sayang po kasi kung hindi aayusin. Kaya pagtyagaan po hanggat kaya pa. Pwede pa naman magawa ng paraan. Tulog na ito. Tulog na. Hi guys. Hi guys. Ayan si Papa. Seryoso siya. Ayan guys. Ayan guys, tinutornilyo na lang po. Kasi natatanggal po talaga siya. Hindi na siya pwede kong tutuusin. Kasi nabali na yung pinakadulo. Kaya yan, tornilyo na lang po. So diba guys, mapapaginabangan pa po siya. Hindi siya kailangan itapon. May mga paraan pa po. Ayan guys, kaya tuloy po ang pagbablog guys. Ayan guys, yung mga tatlo kong mga anak guys. Ayan. Kaya araw-araw talaga guys maaga yung gising kasi dahil sa tatlong ito guys. Ayan, okay na. Ayan guys, oh. Tapos na. Ayan. Ayan, tinornilyo na lang po siya. Ayan po. Ayan. Ayan guys, aalis na po sila. Kasama po ulit guys yung tatlo. Ayan, mga bodyguard po yan sila ng papa po nila. Ayan. Ingat kayo, ingat po. Huwag malikot. Bye-bye. Bye-bye daw po guys. Bibili na po sila ng chicken feet po. Ulam namin. Bye-bye. Spartacus. Lang. Bait ang dugi namin, no? Si Spartacus, guys. Ayan. 5 months pa lang po si Spartacus. 5 months pa lang ang edad niya. Ayan, ang bait niya. Ayan, guys. Nandito na po sila. Ayan. Ito po yung nabili niya. Chicken feet. Guys, ang gagawin ko po nito ngayon guys fried chicken feet ko po. Ayan siya. Ngayon lang po ako magluto nito guys. Susubukan ko po. Ayan. Kasi last kasi nakatikim na rin ako nito. Luto ng hipag ko. Masarap siya. Kaya susubukan ko magluto. Si boss ang maglilinis. Ako ang magluluto guys. Ayan guys. Yung kuya. Ayaw niya daw kasi sa panang manok. Kaya ang ulam niya ay barbecue naman. Kain na daw siya. Nagugutom na daw siya. Kain ka mo. Kain po. Tapos na po siya nilinis guys. Ilalaga na lang po natin dito sa pressure cooker natin. Para mas mabilis lumambot. Lalagyan na siya guys ng sibuyas. Tsaka luya.
Paminta. Papalambutin po muna natin. Tsaka ito guys, dito ka ng manok pa. Ito ng manok. Adobo daw to ni Bossing guys. Ayan, malinis na siya. Ayan guys, inugasan po muna. Ako po muna yung maghihiwa ng sibuyas tsaka bawang para dun sa adobo ni Bossing. Lalagay ko po muna guys yung harina. Mapdi sa mata guys yung sibuyas. Ayan guys, tinanggal na po namin yung nakasalang. At yan ay malambot na po yan. Ayan guys, tatanggalin po muna natin sa pressure cooker. At i-drain po muna natin bago natin ipipireto. Malambot na guys, so naman nagbabak-bak-bak na. Ayan guys, yung adobong pinatuyo. So ayan guys, ipiprito ko na po yung chicken feet. Ayan po guys. Ayan siya, malambot na po yan. At saka templado na rin po. Ayan, ang gagamitin ko po ngayon itlog na may paminta at saka yung harina. Hinaluan ko na rin po siya ng crispy fry para medyo may lasa na rin. At saka templado na rin yan guys. Ayan, papainit ko lang po yung mantika. Ayan. Ayan guys, start na po tayo magluto. Ayan guys, malinis na po ang kamay ko kasi naghugas na rin naman po ako. Kailangan po kasing kamayin talaga to. Sausaw po muna natin sa itlog. Tapos, bago po siya ilagay sa ating harina. Ayan. Ganito lang naman guys. Simple lang naman po. Pero masarap siya. So, ayan guys. Maglagay po muna ako dito sa isang lagayan. Guys, malinis po ang aking kamay ha. Kasi naghugas po ako bago ko hinabakan to. Ayan. So, ayan guys. Isasalang ko na po itong gawa ko. Ayan po guys. Ayan. Ayan siya. Simple recipe lang po guys. Pangmadalian lang po ito. Medyo mura lang naman po. Hindi naman siya ganun kamahal. Masarap pa siya, diba? Ayan. Pag gusto nyo magluto, ayan. Ganito lang naman po. Hindi naman po siya maraming ingredients na kakailanganin guys. Ayan, nag-brown na siya guys.
Guys, meron na po akong nailuto. Ayan po, 4 na piraso. Ayan, kanina. Ayan, may pangalawang salang na rin po ako. Ayan guys, yung pangalawang salang ko po. Ayan. Binaliktad ko na po yan. Luto na rin po yan. At mamayang kunti lamang ihahainin ko na rin po ulit. Ito pa po yung mga nakaabang. Diba? Ang gulo guys ng aming kusina. Pero okay lang yan. Malinis naman po siya. Ayan po yung natira. Ayan, tatanggalin ko na rin po. Ayan guys, ang luto na po. Ilalagay ko na po siya dito sa isang lagayan. Ayan po guys. Sarap guys. Parang gusto ko nang kainin. Diba? Sarap po. So ayan guys, luto na po yung ating fried chicken feet. Ayan. Kain po tayo guys. Ayan po. Meron po siyang sausawan na pipino. Tsaka yung ketchup. Ayan guys, kain po tayo. Kain po. So ayan guys, tapos na po ako magluto ng aking chicken feet recipe. Ayan, kainan na po tayo. Ayan. At hanggang dito na lang po guys ang aking vlog. See you din po sa next vlog ko po. Salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo. God bless ating lahat. Bye-bye! Bye-bye!